Mga boss, tuturuan ko naman kayong magkabit ng RAM o yung tinatawag na random access memory sa inyong mga computer. Ito na nga, mayroon akong sample, 4 ito. Yan, tingnan natin. Isusuot lamang yan natin dito. Kung makikita nyo sa bawat gilid, may lock yan. Yan, tawag dyan sa lahat ng yan, 4 na slot na yan ay RAM slot. So ganito pagpasok nyan. Oops, baliktad pala. O ganito nga. Yan, tutulak mo lang yan papasok. Pag narinig mo yung lock sound, okay na yun. Yan, ito na, pangalawa. Ganun ulit gagawin natin. Yan, ang tawag nga pala dyan sa RAM na yan ay DDR3 o tinatawag na Double Data Rate Measure 3. Kung hindi nyo alam yun, i-google nyo na lang kasi napakahabang ipaliwanag nun. Hindi kasya dito sa video ko. Yan, naikabit ko na itong 4. Tingnan nyo. So ang susunod naman kung paano ito alisin. Ganon ulit, kung ano yung nilock mo, i-unlock mo lang sa bawat gilid. Yan, nakita mo na agad, natanggal agad, walang kahirap-hirap. Yan ulit, natanggal na naman. Pangatlo na tayo. So yan, salamat sa panonood mga boss.